niyo sa Nakikita mo amoy. ba kung halimbawa kaka-BJ lang? Sorry pero naku-curious lang ako. Ay, lagi yan tinatanong sa akin. Oo. Alam ba ng mga Naka-blowjob dentista lang. nakaka-blowjob lang? Oo. Kung may buhok. May naiiwan na. Oo, nakulot. Oh my Diba? God. Yun lang. Pero kasi, sinasabi nila, meron daw nagmamark sa ngala-ngala. Eh, ano yun? Dax ba yung jowa mo para magmark na? Gano'n ba siya ka-dax para Diba? magmarka? At saka darling, kung buhok man lang din ang pag-uusapan, hindi ba pwedeng pagkatapos niyo mag-blowjobban, mag-toothbrush? Oo. Tsaka Kaya nakailang... nga may toothbrush sa mga motel eh. Very, naman yung Kadugyutan naman pagkasabit. yun. Oo, may sumasabit pa. Ano pagkatapos mo blowjob? Chumupis ka, tapos nagpa-check ka sa Ay, Doc. Hulaan mo kung chumupis ako o hindi. Kababuyan yon. Oo. Pagkatapos mo sa dentista, sa chumupis, doon ka agad sa dentista. Yun lang ang sagot ko. Di ba? Totoo naman. Kung magmamarka yun, it should be malaki. Marka. Ganyan. Subo mo. Pag magmamarka yun, sa mamamasa. Di ba? Na-trauma eh. Yun May lang. gas-gas. So, Dinip throat. bakit may kilig? Dinip throat. Ang juratsu. Ay, pero meron ako nun meron ako naging pasyente nun. Pero sa lalaki ko nakita. So, kinain. Kinain niya. Ko. Sa lalaki ko nakita, may buhok. Pugi pa naman. So, nadidistinguish mo kung buhok doon or buhok... Baka dito lang. Kulot eh. Kulot tapos maiksi. Like Oo, that. sumamit ko. Ano yun? Nagalikan sa buhok? Ganun. Aray ko. Lola. Kwento ka ng pasyente mong memorable. Pasyente kong memorable. Pwede ba i-disclose yun? Bawal, di ba? O kaya hindi mo makakalimutan? Wala. Ang mga Background memorable music. sa akin, yung mga malalaki magbayan. Di ba? Paano? Yeah. Wait. I have. Yes. Go. Kasi family of dentist kasi kami. So, tita ko, dentist din. So, Pati kapatid mo? Hindi. Mga tita ko, pinsan ko, mga dentista. Kapatid ko nag-try. Hindi ko meme. Tapos, etong pasyente ko, anak ng drug lord. Hoy! Yeah, sa Cavite. Di ba? Siyempre. Dasmariñas is the Shabu hello. capital of the Philippines. Hello. Kaya ingat kayo sa amin ni Doc Mike. Palit siya ng brace. Kabit. Kabit. Sinuloloka yung tita ko. Ang news, kasi may TV eh. Mga Jodik, mga keme, mapatayan, mga ganyan. So yung tita ko nag-i-splok na mga adik na yan, hindi pa mamatay-matay ng mga buwisit. Yung pasyente nga, drug lord. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.